Woo! Sobrang palusong. Papunta na kami ng Pililla Windmill Farm. Silipin namin kung open na ba for public. Wow, nice song. It's already 4:21 and yeah, weather is good today here in Binangonan, Rizal. Traffic is very light. Road is nice as usual. Sobrang solid ng parte ng Rizal, mga kabarako. Kaya no wonder pag Saturday and Sunday, especially Sunday, ang daming mga riders na napunta dito just to enjoy the view, yung mga daanan. Ang daming options na pwedeng puntahan kasi. Check na rin natin kung marami pang mga checkpoints along the way, especially dito sa Rizal, Welcome to Morong, where education is first daw. Hi! Sana all. Enjoy lang natin ang view, mga kabarako. Kasama ko si Mrs. ngayon. And si Utol, sakay ng kanyang Aerox sa likod. That's good day, mga kabarako. It's just a casual ride. Kung bago pa lang kayo sa aming channel, welcome to our channel, Team Barako Moto Vlog. So ako nga pala si Renz, together with my wife. Our channel is all about local travels, food, local tourist spots, and culture of the places wherein kayang abutin ng aming motor. Kindly check out our channel and please watch, like, and share videos. And most especially, if nagustuhan nyo ang aming content, click the subscription button and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod namin mga videos na ipopost sa aming channel. Alright, it looks like a normal day here in Morong. Let's go, Tanay, home of adventure and nature experience. Totoo yan, mga kabarako. Maraming places sa Tanay na talagang magbibigay sa inyo ng kakaibang experience. It's already 4:38 and it's so cool. Totoo yan. So cold here in Tanay. Malamig. Lalo't Vermansa. Yeah. Welcome to Pililla Rizal, home of the Pililla Windmill Farm. Alright, sana bukas pa, or kung bukas pa. Wow, dami pala mga kainan dito. Okay, sana bukas pa, mga kabarako. Kahit sandali lang tayo ron. Kasi ang objective lang natin is to check kung bukas na ba or open na for public viewing. Dito na tayo, Pahon sa may Pililla Rizal. Wow, ang solid ng view dito. Medyo may kataasan yung elevation kaya malamig na. Ayan, ako rin sa mga local dito, sarado pa daw.
Pero i-double check na rin natin. Ang lalaki naman trucks dito. Temporary close to visitors due to COVID-19. Sarado. Ayun, ang laki oh. Parang aeroplano pala yan eh. Hindi ba kayo nakapunta rito? Wala nung dati. Hindi pa. Nasarado to ano eh, 116. Kaya nga eh, tayo. Iladalawang taon na. Dadalawa na. Sige po, sige po. Sir, salamat sir. Thank you po. Ayan mga kabarako, pauwi na kami. Hanggang ngayon parang ang gulo ng sistema dyan. Close pa for public viewing. Pero meron daw private viewing na may bayad na 150 pesos per vehicle. Meron silang may mga kumukontrata mga kabarako. Ayan, so yan ang updates ngayon as of September 25, 2021. Close pa rin ang Pililla Windmill Farm para sa public viewing. Yes sir! Yes mga kabarako! Nandito tayo para enjoyin yung daanan tsaka yung fresh air. Hindi tayo nandito para wow! Yan ang kalawakan ng Laguna de Bay. Laguna de Bay. Wow! Look at the sunset, man. Look at the sunset here in Pililla, Rizal. Wow! Nakakasilaw!